Ang manugang kong trilyonaryo. Kabanata 330. Miss Yang, ako si Emil Hu ay personal na dumating dito, hindi ba ito maaaring kumatawan sa kahulugan ng pamilyang Hu? Sa panahong ito, mataas na kahusayan at win-win cooperation, naniniwala ako na si Miss Yang ay dapat maging isang taong maaaring humatol sa sitwasyon. Walang sino man sa Xiangjiang City ang maaring mag-compare sa Hu family, sabi ko dapat makapasok ka sa top 10. Sabi ko nga sa Kyoto ka na manirahan, at ayos lang. Sana maintindihan ni Miss Young ang ibig kong sabihin. Tumayo si Mr. Emil Hu, na may pagmamataas, ang kanyang mga kamay ay nasa bulsa ng kanyang pantalon, nakatayo sa harap ng malaking bintana, tinitingnan ang buong lungsod ng Shangjiang, at sinabi ng may malakas na boses. Ang pamilya Hu ay may pera at mapagkukunan. Sa pagkakataong ito, ang aming pamilya ho ay hindi lamang gustong makipag-usap tungkol sa pakikipagtulungan sa iyo, kundi pati na rin tungkol sa pakikipagtulungan sa Jiurong, Rong Qingguang at IWC. Nilingon ni Emil Ho ang kanyang mukha na may kumpiyansang ngiti sa kanyang mga lobby at sinabing, at magiging malusog ka, ito ang unang pagtigil simula nang dumating sa si Emil Ho, hindi ako dapat bigyan ni Miss Yang. Bahagyang kumunat ang noon ni Marian Young at nakangiting tumulong, sinabing, Mr. Ho, umaasa kaming na ang bikang ay makipagtulungan sa pamilya Ho, ngunit... O, oh, ano pa ba? Ngunit, Miss Yang, Ang makipagtulungan sa pamilya Ho, iyon ay isang magandang pagkakataon. Gusto mo bang palampasin ang pambihirang pagkakataong ito? Apurahang sabi ni Mr. Boyet Howe. Hanggat nanalo si Mr. Emil Hu sa bikang, magsisikap siya at maglilipat ng interes, pagkatapos ay ipapadala ito ng pamilyang Hao. Kaya maaari ring direktang sabihin ni Mr. Hu, kung paano partikular na makikipagtulungan. Alam din ni Marian Yang na isa itong pagkakataon. Masayahin, ang pakikitungo sa matatalinong dilag tulad ni Miss Yang ay masaya. Tumawa si Emil Hu, at sinenyasan si Boyet Hao na magpatuloy. Agad na nagpakita si Boyet How ng malapaks na tusong ngiti, Miss Yang, ang ibig sabihin ni Mr. Hu ay napakasimple, iyon ay ang pagkuha ng bikang, hindi ko rin alam kung ano ang plano ni Miss Yang. Kunin ang bikang. Masyadong malaki ang gana ni Mr. Hu. Ang bibig ni Marian Yang ay nagpakita ng bahagyang panunuya, hawak ang kanyang dibdib, nakatingin kina Boyet How at Mr. Emil Hu at nagtanong, pagkuha ng bikang. Ang ibig bang sabihin nito ay ang pamilyang Hu, o ang ibig mong sabihin ba ay pamilya how? Miss Yang, huwag mo akong tignan ng ganito. Siyempre ang ibig sabihin nito ay ang pamilyang ho. Sa tingin mo, ang pamilyang ho ay isa sa pinakamahusay sa Kyoto. Ang mga mapagkukunan sa likod nito ay napakalaki. Hindi ba ito ay para lamang malutas ang problema ng kasalukuyang kakulangan ng pondo ni Bikang? At kahit na ito ay nakuha ng pamilya ho, kung gayon si Bikang ay Bikang pa rin, ngunit mayroon pa rin isang tagapagtaguyod. Bakit hindi ka mag-abala? Si Mr. Boyet Howe ay tulad ng isang matandang soro, ay palihim na bamulong. Si Emil Hu, nakaupo sa boss chair, ay tinitigan ng pares ng magagandang binti ni Marian Yang, na kiniliti siya, tumatawa, Miss Yang, sa presyo, tiyak na masisiyahan ka ng aking pamilyang ho. Hindi kita pakikitunguhan ng masama. Natatakot ako na madismaya si na Mr. Hu at Mr. How. Hindi tatanggap ng anumang kapital si Big Ang. Mayroon kaming sariling mga mamumuhunan. Tahimik na tumanggi si Miss Marian Young, ang malamig na kulay ay agad na lumamig. Hanggat tama ang presyo, walang bagay na hindi mapag-usapan, at si Miss Young ay maaaring magtakda ng presyo. Matako na sumulyap si Mr. Emil Hu sa pigire ni Marian Young. Mr. Hu, pasensya na, Maaari tayong mag-usap tungkol sa iba pang pakikipagtulungan, ngunit ang pagkuha ay ganap na imposible. Tumayo si Marian Young at malamig na sinabi, wala na tayong dapat pag-usapan pa, makakaalis ka na. Bahagyang kumunot ang mga kilay ni Emil Hu, malungkot ang kanyang mukha at sinabing, Miss Young, tatanggihan mo ba ako? Bakit, hindi pa ba sapat sayo ang pagtanggi ko? Ngumisi si Miss Marian Young. Walang sino man ang tumatanggi sa akin, ikaw ang una. Sana si Miss Young ang may pinakamahusay na mag-isip ng mabuti. Ako ay kumakatawan sa pamilya ho, at ang bikang ay maaari lamang makuha ng pamilya ho. Iyan ay iyong karangalan. Sana ay hindi ako biguan ni Miss Young. Ang sinabi ni Emil ho ay napakalinaw, at may hubad na pagbabanta, sa kanyang mga salita. Sumimangot si Marian Young at malamig na sinabi, hindi kami matatakot sa sinuman, nitatanggap ng anumang pakikipagtulungan sa ilalim ng presyon. Tumawa si Emilhu at sinabing, okay. Isa talaga itong rosas mula sa industriya ng negosyo at medisina ng Shangjiang na may mga tinik. Hindi niya maaaring hayaan si Marian Young, isang napakalaking kagandahan, hindi siya makapaghintay na makuha siya. Si Emil Hu ay isang lalaking gustong manakop. Nararamdaman na niya ang pagtibok ng kanyang puso, at ang pananabik ng kanyang katawan, gustong-gustong sakupin ang babaeng nasa harapan niya. Ang temperatura sa buong opisina ng Pangulo ay bumagsak ng higit sa isang dosenang degrees, grabe ang lamig. Malamig na tinitigan ni Marian Young sa si Emil Hu, ngunit ipinagmamalaki ng kabilang partido ang pag-upo sa upuan ng opisina ng chairman, isang mataas na tindig, sinabi, Miss Young, sana pag-isipan mo itong mabuti, sa pagkakataong ito, dalawa lang ang mayroon ako para dito. Ang layunin, ang isa ay bilhin ang bikang ayon sa gusto mo, at ang isa ay ibagsak ang bikang ayon sa gusto mo. Nasa iyo ang pagpipilian. Sana ay pag-isipan mong mabuti. Kailangan mong maging malinaw na ang tatlong bilyong puhunan na natanggap ni Bikang, sa mata ng aking hu, ay walang iba kundi maliit na pera. Ikaw. Huwag kang masyadong mangbuli. Pagkatapos ng lahat, hindi napigilan ni Marian Yang ang kanyang galit, lumingon si Miss Yalilaw. Oo, oh. Miss Young, ginagawa ito ni Mr. Emil Hu para kay Big Ang. Pag-isipan mo ito. Sa hinaharap magiging malaking kumpanya ka na suportado ng pamilya Hu, malapit sa top 10 sa industriya ng pharmaceutical. Malapit lang. Ikaw, ikaw pa rin ba ang Miss Marian Young, anong problema? Ang matandang fox na si Boyet House sa gilid ay sumingit sa oras na ito, isang nakakabigay puri na kilos. Hindi niya inaasahan na babanggitin ito ni Mr. Emil Hu nang biglaan, hindi niya maiwasang maging kampante. Mukhang mas malapit na siya sa susunod niyang plano. Imposible. Want to buy, you boy at how. Bikang never accept the acquisition. Tumaas ang tono ni Marian Young, at puno ng galit ang kanyang mukha. Walang usapan yan. Umupo si Mr. Emil Hu sa upuan ng chairman, nilalaro ang singsing -sing sa kanyang daliri, na may pagmamalaki na kilos. Tumayo si Mr. Hu, dinala ang kanyang mga kamay sa kanyang likod, at sinabi kay Old How na nakatayo sa tabi niya, Tio How, ibalik mo siya. Bahagyang tumango si Old How at tumango. Tumingin si Marian Young sa matandang lalaki na hakbang-hakbang na naglakad patungo sa kanya at naramdaman ang presyon ng pagguho ng lupa mula sa kanya. Little girl, pasensya na. Si Mr. Ben How ay kumilos, pagkatapos ay inabot ang isang kamay at hinawakan si Marian Young. Sa sandaling ito, ang pinto ng opisina ng Pangulo ay biglang itinulak mula sa labas, at si Andrew Cheng ay nagmamadaling pumasok, nakangiting may ngiti sa kanyang mukha, Miss Yang, tinatawag mo ba ako? Kung tutuusin, sa kumpanya, hindi magandang tawagan ng aking asawa. Sa opisina, lahat ay natigilan, lahat ng mga mata ay nakatutok kay Andrew Cheng na nakatayo sa pintuan. May nagagalit, naghihinala, kinakabahan, nasasabik, at naguguluhan. Masunuring pumasok si Andrew Cheng at dinala ang pinto ng opisina. Miss ano ito? Huminto sa labas si Andrew Cheng saglit, papasok at walang alam na nagtanong. Andrew Cheng. Haha, hindi ko inaasahan na papasok ka sa pintuang ito. Sa sandaling pumasok si Emil Hu, matagumpay na nag-alab ang galit sa kanyang puso. Itinuro niya si Andrew Cheng, at ang ekspresyon ng kanyang mukha ay agad na naging malungkot. Iniisip ang nakaraan nilang pagtatagpo, kinasusuklaman siya ni Mr. Emil Hook ang kanyang mga ngipin ay nagngangalit. Hindi siya nawala sa kanyang paningin. Kung hindi lang dahil sa pamilyang pumipigil sa kanya, dumating na sana siya para sa paghihiganti. Sina Boyet Howe at Fred How nang makita si Andrew Cheng sa sandaling ito, lahat ay napaatras ng ilang hakbang ng tahimik, tahimik na nakatayo sa sulok. Sa ganitong uri ng bagay, pinili ng magama ama na maghintay at makita kung ano magaganap. Oh, Mr. Hu, kailan ka dumating sa Shangjiang? Bakit hindi mo ako sinabihan para naman sasaluhin kita ng hangin at alikabok? Ngumiti si Andrew Cheng, magalang na lumapit kay Emil Hu, niyakap siya. Natigilan si Emil Hu. Anong gamot ang binente nitong lalaki sa long? Itinulak niya ito at tinapik ang mamahaling terno sa kanyang katawan at sinabing, umalis ka na. Huwag mong tingnan ang iyong pagkakakilanlan. Sa katunayan, hindi inilagay ni Andrew Cheng sa si Emil Hu sa kanyang mga mata mula sa simula hanggang sa huli. Mula sa pagpasok niya sa pinto, si Old How lang ang nasa mata niya. Ang bawat kilos ni Mr. Ben How ay nasa mata ni Andrew Cheng, at ang bawat kilos nito ay nasa mga mata ni Old How Ang mga posisyon ng dalawa ay partikular na mapanlikha sa oras na ito. Ang matandang Hao ay nakatayo sa layong kalahating metro mula sa gilid ni Marian Yang, bumagsak ang kanyang mga kamay, bahagyang nanliit ang kanyang mga mata, at paminsan-minsan ay detalyadong panluloko. Si Andrew Cheng ay nakatayo sa gilid ni Emil Ho, kalahating braso ang layo, na may ngiti sa kanyang mukha, at sa sandaling dumampi ang kanyang mga mata kay Ben Hao, na iintindihan ng magkabilang panig. Master! Pantay-pantay ang lakas! Nagulat si Mr. Ben, hindi niya inaasahan na sa Xiangjiang City, may mga kabataan talaga na ganito kalakas. Si Ben haway hindi kumilos ng padalos-dalos, maingat na tinitigan si Andrew Cheng. Ngumiti si Andrew Cheng, unang binasag ang deadlock at nagtanong, "Miss Yang, ano ang inyong napag-usapan? Ano ang pakiramdam mo na medyo mali ang kapaligiran?" Tuwang-tuwa si Marian Yong kaya nahuli ang taong gustong malunod ang nagliligtas buhay na dayami at patuloy na nakatingin kay Andrew Cheng, malamig na sinabi, gustong bilhin ng pamilyang huang bikang, hindi ako sang ayon. Nilingo ni Andrew Cheng ang kanyang mukha at ngumiti kay Emil Ho, sinabing, gustong bilhin ni Mr. Ho ang bikang. Nay na si Emil Ho sa mukha ni Andrew Cheng na mabilis dumating sa kanyang tabi at malamig na sumagot, oo. -o -o. Bakit, kaya mo pa bang maging master? Oo, -o -o. Naman sabi ni Andrew Cheng, mag-uusap ba tayo? Tinitigan ni Emil Hu si Marian Yang at nakangiting nagtanong, Miss Yang, ito. Niyakap ni Marian Yang ang kanyang dibdib at pasimpleng umupo sa sofa habang nakataas ang baba, malamig ang kanyang ugali na nagsasabing, may kakausapin ako, asawa ko siya at maaaring kumatawan kay Big Ang. Ngumisi si Emil Hu at umupo, sinabing, ang linyang iyon, hindi ko alam kung ano ang gustong pag-usapan ni Brother Cheng. Si Emil Hu hindi nagmamadali, sa pagkakataong ito ginawa niya ang lahat ng paghahanda. Dapat nating manalo kay Bik ang at pagkatapos ay patayin si Andrew Cheng. Tatlong ibon na may isang palaso. Natawa si Andrew Cheng, nang makitang tila walang balak ang matanda, kaya't naupo siya at itinagilid ang kanyang mga paa at sinabing, parang ayaw kong, magsalita. Inuuto mo ba ako? Biglang tumalun si Emilho na parang kulog at tumayo, galit na itinuro si Andrew Cheng at nagmumura, alam mo ba kung sino ang tatayo para sa akin? Abangan ang mga susunod pang kabanata ng ang manugang kong trilyonaryo.